Timer ready. Ang ating first winning number ay number 8. Ibabalik po natin ang number 8 para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Ang ating second winning number ay number 24. Ang ating official winning combination ay numbers 8 and 24. Numbers 8 and 24 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong CL draw para sa araw na po. Ako po muli si Maria Luisa Habinar na nagsasabing natin po natin tatandaan, piseso hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for May